welcome back to my channel. Welcome to Aokie's channel. And today, ang gagawin natin is magre-review tayo ng phone. And ang phone na i-review natin is Huawei Nova 5T. Yes. So, dito sa Huawei Nova 5T, it comes with a box, syempre. And ano ang laman ng box? Ng mahiwagang box. Ito. So, pagbukas nyo nito, hirap pa. Ayan. Comes with the charger. Yung charger niya, ano siya, Type-C. Type-C. Tapos, it also It was at this moment he knew. He fucked up. Hindi pala yung ito pala ang charger, no? So, ito yung charger. Tapos, Type-C siya. And it also comes with the earphone. Pero Type-C rin siya. So, ayan guys. Kita niyo. Type-C siya. Ayan. So, kung titignan nyo, it also comes with yung silicone case niya. Ito yung silicone case. And including dun sa box is yung Huawei phone. Syempre. Yun lang. And nasa na yun? And the Huawei warranty card. So, yun. Yun. Yun lang naman yun. Yun lang yung laman. So, pag-usapan natin tong phone, guys. Itong phone na to, syempre, ang nakuha ko is crush blue. Ito yung kulay niya. Pero available siya sa color na mid purple, black, at saka ito. And, seeing yung design niya, maganda siya. Kaso yun nga lang, since glass yung likod, pag hinawakan mo siya, mga prints mo, may iwan siya dyan. Ayan. And, yung sa outer niya, syempre, ang ano lang nito, ang downside is, wala siyang yung normal na earphone jack na usually makikita natin sa mga normal na phone. So, wala siya dito. Wala. Ayan. Pero, pwede mo pa rin naman siyang gamitin ng headset. Pero, iba yung headset niya. Yung headset niya, connected using yung parang headset na USB type or yung USB type. Pero, may nakita kasi ako, since guys, this phone, ginagamit ko siya simula October. Nabili ko siya noong October, tas trinatry ko siya. Tas ngayon ko lang siya talaga, ni-review. And, nung time na yon gusto ko kasi sana, kasi itong phone na to, hindi mo siya mapagsasabay ng charge at saka yung makikinig ka kung you're using yung the same cord. Kasi nga, Type-C, isa lang naman yung saksakan niya, no? Isa lang. So, pag nag-charge ka, hindi ka pwedeng mag-sound. So, meron akong nabili. Itong converter na to. Type-C converter din siya. Ayan siya. So, itong converter na to, pag pinasok mo siya rito, pag pinasok mo siya dyan, and then, trip mong mag-charge, pwede ka nang mag-charge directly dito. And then, kung may usual na headphone ka, na katulad nito, yung usual, pwede mo siya ditong i-connect. Kasi, parang earphone jack yan yung bilog, yung natural. So, yan. Tapos, kung trip mong i-charge, wait. Yan, charge natin try lang natin. So, ayan, nagcha-charge siya. And, pag nakinig ka ng sounds dito,
maririnig niyo yung sounds kasi nga yun nga yung purpose nun. Kasi lang ang downside lang nito, syempre masyado na siyang bulky, pero hindi siya yung parang pang araw-araw mo. Yan, ganyan. Kasi pag halimbawa tinanggal mo na siya, tapos naiwan yan, 'di ba? Medyo bulky na siya diyan. Ayun. Yun lang naman. Pero ito, tong type C na to, nabili ko siya for like 400 pesos. Siguro dahil bago pa lang. Pero alam ko bababa rin kung magkano to. So, ganyan siya. Type C. Ganyan. Yun. So, ano pa ba? Okay, let's discuss. So, ito, isa sa magandang nakita ko sa kanya is, nandito yung yung notch niya. So, pag tinignan mo siya ng ganyan, hindi niya kasi makita masyadong Ayan, pag tinignan mo ng ganyan, makikita mo parang full na full talaga. Full talaga siya, 'di ba? Pwede mo rin naman tanggalin yung notch. Merong adjustment dun sa loob. Para kung gusto mo half makita, tapos makover, or ayaw mong makita yung bilog na yan, tapos makover yung dito, may adjustment siya sa loob. Ano pa ba? Ito maganda rin dito, yung sa gilid niya, para ma-open siya and close. Ayan lang, fingerprint. Tapos pagka-close mo siya, ididiin mo lang, pero pag open mo, mabilis. Ang responsive talaga siya. So, yun. Yun yung isa sa mga nakita ko rin na maganda sa kanya. Yung notch niya nandito, so full screen, even pag naglalaro ka, hindi masyado siya kita, ganun. Or hindi masyado nako-cover yung kung ano man. Parang full screen talaga yung makikita mo. And, responsive siya, as in ang bilis, guys, ang bilis. Ayan. So, yun nga, isa lang sa downside na nakikita ko, kasi nga walang headphone jack. Tapos, medyo maliit yung battery niya. Kasi usually, sanay tayo na pag 8 gig yung RAM, dapat usually 4,000 or above. Yun yung battery niya. Pero this one, it's 3,750 milliampere lang. Pero, alam mo, nagagamit ko siya ng buong araw. Buong araw, as in, like the whole day. Tapos, hindi naman siya lobot agad. Alam mo yung parang hanggang kinaumagahan, buhay pa rin naman siya. So, yun. Okay naman siya. Pero siguro kung heavy user ka na, like talagang naka 24/7, naka 4G ka, tapos medyo mabilis mauubos yung battery mo. Yun. And ano pa ba? When it comes naman sa sa camera. Sa camera, meron niyang 1, 2, 3, 4 camera. Yung first niyan, this is the 16 megapixel, sorry. 16 megapixel. Tapos yung second, that is the 48 megapixel. Then yung pangatlo, yun yung 2 megapixel deep assist. Tapos yung pinaka pang-apat niya, itong maliit na to, that is for the macro shots. Yan. So, 4 na camera siya. And ang masasabi ko lang sa camera, ang ganda niya. Kasi maganda rin siya sa low light, and though yung pag ultra wide sa video, or hindi lang sa video, and even dun sa kuha, hindi siya ganun ka-smooth. May mga grainy siya. Pero lalo na pala pag ginawa nyo or kinuha nyo pag
low light or night. And isa pa sa mga nakikita ko lang rin na is pag nag-take ka ng picture pagdating ng low light or night time, it takes time. Like, may second talaga siya. Talagang kinukuha niya, ganun. Takes time. Yun. Parang ganun, yun. And, pero, mostly naman, pag mga portrait, mabilis lang naman siya. Yan. Yun nga lang, pag halimbawang mga nighttime, mga ganun, yun, takes time talaga. And, isa rin sa magandang nakita ko here is yung, sa video niya. Kasi yung sa video niya, maganda rin siya sa nighttime. And also, one thing na nagustuhan ko is hindi siya maalog. Meron siyang stabilize. Parang naka-stabilize siya, ganon. Hindi katulad pag ginamit mo yung iba, once na nagwa ka, sobrang alog. Ito, hindi talaga. So, meron ako mga sample video na, asaka maganda dito na zoom in, asaka na zoom out mo siya. Hindi mo na kailangan magpalipat-lipat na parang zoom in, zoom out, ganon. Dun sa mismong video mo, pwede ka na mag-zoom, pwede ka na rin mag-zoom out. So, maganda siya. Ano pa ba? So far, yun naman, when it comes to gaming, and, nga pala, if you're like, mahilig kang, ikaw ay fan ng mahilig talaga magpatugtog, at ikaw yung taong malakas talagang magpatugtog, yung mga ganon. Kasi, merong mga taong ganon yun talaga yung gusto nila, like, talagang ang lakas mag-music, ganon. Hindi mo gugustuhin to, kasi, hindi siya ganon. Ito yung type ng phone na, okay yung sounds, pero hindi siya ganun kalakas. Though, alam mo yung parang, pag naka-headset ka, maririnig mo pa rin yung sa labas, ganun. Hindi siya, noise cancel, hindi ko masabing noise cancellation, kasi usually sa headphone naman yun, di ba? Hindi ganun. Maririnig mo pa rin yung sa labas. Ganun. At saka yung speaker, kahit nakatodo na siya, mahina pa rin. So, hindi katulad ng iba na parang, pag tinodo mo, wow, ang lakas, ganun. Parang, hinaan mo nga yan, ganun. Ito hindi. Medyo mahina yung speaker. Pero, okay na rin. At saka, for the price of 18,990, which is yun yung retail selling price niya, okay na rin kasi, yung chip niya is, high silicon Kirin 980. So, ito yung ginagamit na chipset sa mga high-end na Huawei. So, yan. So, mabilis na siya. And, in terms of gaming, try ko naman maglaro, pero hindi naman siya yung nag-iinit ng ganun. Siguro konting init, pero hindi siya yung nag-iinit ng ganun. Saka, sa laro, okay lang siya, hindi siya naglalag. So, masabi ko, okay to. Gaming, ano pa ba? Yung sa video, camera, ganun. And, yun nga, this camera, meron siyang ultra wide and macro bokeh photography. So, i-send ko rin or i-show ko rin yung mga clips dyan ng mga sample ng mga videos and saka pictures. Check nyo na lang rin. Yun lang. And ano pa ba? Usually, yun lang naman talaga eh. And kung ano man yung specifications pa nung phone na to, i-flash ko na lang dyan sa screen. Basahin nyo na lang. And since hindi naman ako ganun ka-technical, diba? Yun, intindihin nyo na lang rin. Tapos kung di nyo alam, tanong nyo na lang. Basta yun na yun. Pero try my best para i-review to na okay naman siya sa akin. Kasi ginagamit ko, sinabi ko na nga na ginamit ko na to for like almost a month. And yun nga. Charging wise, ang bilis niya talaga mag-charge. Yun lang masasabi ko. And puro ako end, no? Di pa naman end tong video ko. Ayun. So, yun lang naman. And hopefully, magustuhan nyo to. And
makapag-decide kayo since alam nyo naman 13 month na ito na naman ang iniintay-intay nyo, 'di ba? 13 month, ayan. So pwedeng isa rin to sa mga options nyo na pagpilian if yun nga, hindi kayo yung sa mga side na mga sinasabi ko na more on trip nyo yung mataas yung battery, ganun, ayaw nyo yung mag-charge, tapos hindi rin kayo yung tao na mahilig sa mga hindi ganun kalakas na sounds, and mahilig kayo more on sa magandang sounds and everything. So ito sinasabi ko lang sa inyo yung mga pang talaga, mid-range nga. Parang sinabi nga na binigay naman sa'yo, wag naman lubos-lubosin lahat, diba? Ayan. So, yun na yan. Yun lang masasabi ko. So, hopefully you like this video, guys. If ever that hindi, okay na rin. Yun lang. Wala akong masabi. Basta, hopefully, sana nakatulong ako sa video na to. Tapos, include ko na lang dyan yung mga videos, yung mga pictures, and hope you like it, guys. Enjoy! So guys, dito sa image na to, naglalakad na ako and activated dito sa Nova 5T yung EIS or OIS niya, Optical Image Stabilization. Kung makikita nyo, naglalakad ako nyon, walang pod yan or walang tripod. Kinukuha ko lang ng ganyan. And hindi siya ganun kaalog even na naglalakad ako. Hindi siya ganun ka gulo or hindi siya ganun basta kagulo, yun lang. Na-mention ko rin kanina sa unang description ko is pwede kang mag-zoom out and zoom in dito. Bali dito sa clip na to, isang clip lang to, pero ayan, nasa-zoom in ko siya. Kita nyo naman, nasa-zoom out ko. Na without ititigil mo, ipapause mo, tapos isu-zoom in mo and zoom out mo. Ayan. So, ganyan siya. Ayan. Hello guys. Time check, it's already 5 in the morning and nandito na kami sa camp. Dito sa Sampa. So, lalakayin pa natin yan. Alright. Lakad-lakad pa ulit.